Hello po ulit sa atin lahat. Ngayon naman po ay ang next po natin eh sa IT din po. ah uh, paano naman po kayo magbago ng team ng inyong Moodle site? Ano, halimbawa gusto niyo baguhin yung tema ng inyong Moodle site. So para sa admin to, may access kayo dapat nito. Okay po, IT. Okay, so ang una natin gagawin, punta tayo sa ah uh, ating site administration. Okay, click lang natin yung site administration natin. Pagka-click natin, magpasok na ulit tayo sa ating uh site administration. Okay? Yan. eto na tayo ngayon. Baba natin ngayon, ang hahanapin naman natin ngayon dito ay eh, yung appearance. Ulit, dito sa mga tab neto, i-click lang natin yung appearance. Pagkarating sa appearance, tab, ibababa natin at ating isi-select yung team selector. Ulitin ko, team selector. Ang ikiklik natin. Klik okay. natin. At nandito na tayo sa ating team selector. Okay. So, default nito, lagi dapat, uh, ang default nito, lagi dapat i-clear nyo yung team catches. Para kung minsan kasi problema Kapag uh, hindi to ito nakiklear. So, click lang natin yung clear team catches natin. So, hayaan natin mag-reload siya. Yan. Okay. Kung okay na, pipili na tayo ng tema na gagamitin natin. So, click lang natin itong change theme. Okay. Pagkatapos nun, may makikita tayo mga team na nandito ngayon. O, so, pwede kayong mamili. No? Na mga naka-plug in na ah, sa inyong Moodle site. So, hanap lang tayo ng isang suitable o yung magustuhan ninyo na tema o nababagay dun sa inyong LMS na ano nag-site. Okay po. So tingnan niyo lang naman siya ng ano yung LMS. So pag may napili na kayo, ang next nating i ay i-use yung team na yon. Halimbawa, Ito yung napili ko. Okay, use team. Okay, click ko lang siya. So maglo-load na siya at ito automatic mababago yung itsura ng tema niyo agad. Ano 'yan? Si so, yan, nabago na siya. Okay? Nabago na yung buong tem tema ko ng Moodle. Okay po. Okay, yan. Kung okay na siya, ibababa ko lang. Ilalagay ko yung continue. Ayan. Click ko lang dun sa continue. At, eto na yung team ng aking model. Pag click ko sa dashboard ko, nasa taas yung dashboard ko, eto na yung site niya. Okay? So, ganun lang gumawa at magbago ng team ng isang model site. Kung meron ulit kayong dinintindihan, skip back this video. Happy learning. Bye.